logs! Welcome back sa aking channel and it's me again, na hindi makagala dahil may virus. And for today's video is napakadaling tutorial lang po ito, no? Tutorial lang ito para tuturuan ko lang kayo kung paano makakapagpalit ng inyong thumbnail. So, ano ba yung thumbnail? Yung nakikita nyo doon sa mga videos, yung mga cover nila, yung ano tawag dyan? Nakakaengganyo para mapanood mo sila. Paano nga ba yun? So, pag first time mo, hindi mo talaga alam yun. Katulad ko nung first time ko talaga, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi ko nga, tanong ako ng tanong, paano ba magpalit ng pictures dun sa mismong video mo? Kasi minsan kasi, pag nag-upload ka ng videos, yung pictures na nandun, yun minsan nakanganga ka, diba? So, paano mo mapapalitan yan? Stay tuned lang, keep on watching, and sundin mo lang itong tuturo ko sa inyo, guys. Ganito pala, guys, kailangan mo pala ng mga editing apps. Ilalagay ko dito yung editing apps na ginagamit ko pag nag-edit ako ng thumbnail. And kailangan mo ng YouTube Studio app para mapalitan mo yung thumbnail mo. Doon ka magpapalit ng thumbnail mo. So, start na tayo, guys. So, start na tayo, guys. Katulad nga ng sinabi ko, dapat meron kang mga editing app. So, pinaka highly recommended ko sa inyo na gamitin nyo is yung PicsArt. So, click natin tong PicsArt. Kasi dito sa PicsArt, guys, mas marami kang pwedeng gawin, pwedeng gamitin. Marami kang mga stickers. Tapos yung video mo, pwede mo siyang i-cut out. So, dito ko talaga pinag-edit yung mga thumbnail ko. So, click mo lang tong plus. And hanap tayo dito ng background na pwede natin gamitin. So, gagamitin ko yung pinaka-background na main background ko na ginagamit palagi. Ito. This one. So, click mo lang. And then, click mo tong tools para ma-crop natin siya sa YouTube thumbnail size. So, swipe lang. Nandito sa pinakadulo yung YouTube. Click mo. And then, ganyan dapat, guys. Ganyan kalaki or ganyan ang size na kailangan natin para fit siya dun sa ating thumbnail cover. So, check mo lang yan. And, tinignan ko na kung ano yung lahat kasi ng karamihan sa mga videos ko is meron ng thumbnail. So, naghanap lang ako dun ng isang video na pwede kong palitan at may nakita ako yung nagpa-bicycle si Nicole. So, picture niya lang yung gagawin ko. So, maghanap tayo ng picture niya. Add photo tayo dito, guys. And dito sa add photo, hahanap tayo ng pictures niya. So, sa camera. So, maghahanap ako ng picture niya dito. So, kiklik ko lang to. Add. Yan. So, ang gagawin ko dyan is gusto ko siyang i-cut out. So, click mo lang tong cut out, guys. Then, select mo lang person. And automatic, guys, ika-cut out niya mismo yung isang person na nakikita niya dyan. So, preview. So, ayusin ko lang ng konti. So, okay na ako dyan. So, save ko na lang siya. Yan. So, palakayan ko ng konti. Lagay ko siya dito sa gilid. Yan. Tapos, lalagyan ko siya ng sticker. Click mo yung sticker. Hanapin ko yung palagi kong ginagamit na YouTube sign. YouTube logo. YouTube logo. Ito yung ginagamit ko, guys, palagi. Yan. Lagay ko lang siya dito sa gilid. And, lalagyan ko siya ng text kung ano yung pinaka-main title ko. Nicole. Guys, pwede kang mamili ng fonts. So, ito yung gusto ko, yung Limelight.
Palitan ko ng konti ito. Ito yung Nicole. Malakihan ko at gawin ko siyang color white. Then, lagyan natin ng stroke na kulay black. Okay na ako dyan, guys. So, click ko lang tong check and save. Save lang natin. Done lang tayo, guys. Then, back lang tayo. So, sinabi ko kanina, kailangan mo ng white studio, this one. Click mo yan. So, ganito yung magiging itsura niya. Pag-click mo, ganyan. Click mo lang ito. Yan. And click mo yung videos. Then, hanapin natin yung video na gusto kong palitan. So, nandito yun sa pinakababa. This one. Nicole Bicycle Sessions. Click ko lang. And click mo tong parang ball, pencil sign. Then, ito, click mo ulit to. And add custom thumbnail. Ito na. So, click mo yon. And wala. Meron na po siyang bagong thumbnail picture. Tama po ba yung session ko dyan? So, ayan guys. Diba? Ang gandang tingnan. Kaysa dun sa kanina na parang wala lang. Ganun lang guys. Ganun lang kadali magpalit. So, back lang tayo. So, ganun lang siya guys kadali. So, sundan nyo lang yung ginawa ko. Napakadali lang naman. So, katulad nga ng sinabi ko, kailangan mo ng editing apps. So, pinaka-recommend ko talaga yung gamitin mo is yung PicsArt kasi mas maganda dun. Nandun na lahat eh. Nandun na paano mo siya i-crop or YouTube size. Tapos, yung mga stickers, mga free naman, lahat yun ginagamit. So, basta pag nilagay mo siya, maglagay ka na lang sa description kung saan mo siya, saan ka gumawa ng thumbnail. Maglagay ka na lang dun kahit paano ng saan mo sabihin mo na lang sa PicsArt mo ginawa yung thumbnail mo para kahit paano meron ka ng mga consent na ginamit mo yung mga stickers is galing sa PicsArt. So, ganun lang. Pakadali lang guys, di ba? Eye-catching yung ginawa natin from dun sa parang nakatalikod lang siya. Kasi yung ganun lang talaga pag hindi ka naglagay ng thumbnail, yung YouTube mismo yung automatic na naglalagay ng thumbnail na dapat. So, mas maganda yung meron ka talagang eye-catching. So, napakadali lang guys. So, thank you again for watching and sana
sana nasundan nyo yung ano yung sinabi ko. Nakakadali lang talaga. Ganun lang, PicsArt and YT Studio lang. Thank you so much for watching!